Welcome back to my channels mga koblak. Yun, Edmar TV. Yo. So yan mga koblaks, magluluto tayo ng ampalaya at saka itlog. Igisa natin at magpiprito tayo ng bangos, boneless. So yan, medyo healthy living tayo ngayon mga koblaks. Huwag muna sa mga puro sebo. Yo. Ayan, bumili ko kanina sa palengke ng ampalaya at saka kamatis, saka itlog at saka yan boneless. So mga koblaks, lutuin na natin to. I-prepare na natin. Yan, napakasarap nito mga koblaks. Mukhang maparami na naman ang kain ko nito. So ayan na mga koblaks, prepare na natin. Iwain na natin ng mikos natin. Ang galing-galing yan. Idol ko talaga yan. Ayun, ayan na. Prepare muna natin mga koblaks. Yon mga koblaks, kung bago ka lang sa channel ko, napapadpad ka dito at napanood mo to, palambing naman mga koblaks. Paki-subscribe naman ng YouTube channel and follow my FB page, Edmar TV. So ayun, prepare muna natin to bago natin lutuin. So ayan na mga koblaks, salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. At hindi kayo nagsasawa, kahit nakakasawa, pinapanood nyo pa rin kahit pinagtsatsagaan nyo mga koblaks. So ayan, ayan na mga koblaks. Ayan mga koblaks, prepare lang natin to. Ito mga koblaks na ampalaya na to, nakatikim na ako nito nung kilawin lang mga koblaks. Nilalagyan ng suka, sibuyas, bawang. Di siya niluluto. Ang sarap yung tumutunog pa siya. Yun. Gusto ko nga yun eh. Gusto ko nga yung mapait talaga. Yung iba nito mga koblaks, nilalagay pa nila sa tubig at lagyan ng asin para daw hindi mapait. Ako, bakit kaya yun ang gusto ko? Yung mapait ang ampalaya mga koblaks. Kaya yan, prepare na tayo ng sibuyas. Hinahinay lang, baka mahiwang kamay ko mga koblaks. And then bawang. Yan, hayan na siya. Magigisa na tayo. Ay, mayroon pa pala kamatis. After nito, baka makalimutan ko yung kamatis. Magigisa na tayo mga koblaks. At babatiin pala natin yung itlog na ilalagay natin. 2 piraso lang kasi 2 lang naman kami kakain nito mga koblaks. At saka mapiprito tayo ng bangos. Ayan na. Yan na, galing-galing yan. Yon, minikos rin. Minukos na pa. Sige lang. Uber na yan talaga. Minikos. Gago. Ano ba naman to? Kakapanood ko kay Mr. Nobody. Nahawa na ako sa kanya mga koblaks. Ayun. Inahalo-halo na niya. Yan na mga koblaks. Gisa-gisa muna tayo. So ayan. Yan, kamatis. Halo natin na yung kamatis na yan. Masarap yan. Nakapagluto na ata ako dati nito. Iniwan ko lang kung nakalimutan ko. In-upload ko na ata. Iwan ko. Basta bago to. Kaya in-upload ko ulit. Kailangan laging may content. Araw-araw mga koblaks para tumataas ang revenue. Kasi once na hindi ka nag-upload ng isang araw lang mga koblaks, yun, bababa na naman yung revenue mo. Naku po, kailangan lang talaga. Ayan nga, taga-sabi, pagtsatsaga, focus, until sumahod ka, mga koblaks. Ayan, lagay na natin yung ampalaya. Ampalayain ka, baw. So, mga koblaks, lagyan natin ng oyster sauce. Yun, lagyan natin ng paminta. Siyempre, of course. Yun. Imikos-mikos din natin mga koblaks. Ayun na, minikos-mikos na. Sobra na yan. What? Mga tiyo ko yan. What the fuck? So, ayan na. Mukhang gusto ko nito mga koblaks yung tumutunog pa. Kaya tatapusin lang na agad natin to. Yan, konting-konting init lang nito. Matatapos nito, oh. Yan na. Asin. Medyo matabang eh. Yun mga koblaks. Yan na.
So, ayan na. Mga Koblax, lagay na natin yung itlog. Konting-konti na lang yan. Tapos na to mga Koblax. Luto na to. Goods na to. Pwede na nang kumain. Ay, pagkatapos nito mga Koblax, magpiprito pa tayo ng boneless na bangos. Napakasarap nito mga Koblax na boneless na bangos na to. So, ayan. Paluto-lutuin lang natin ng konti. Kasi baka yung anak ko hindi kumain pag sobrang hilaw. Pero sa akin lang mga Koblax, ayos na to. Walang problema yan. Okay na yan. Yun. Haluin natin ng konti mga Koblax. Halo-halo. I-mix-mix natin ulit. I-mix-mix natin. Yan mga Koblax. Ayan na. Sarap niyan mga Koblax. Luto-luto niyan. Masarap talaga yan. Gusto ko yan. So ayan na mga Koblax. Malapit na to. Yan. Mapaparami na naman ang kain ko nito mga Koblax. Ito mga Koblax na luto na to is budget meal to. Mura lang yan mga Koblax. Magkano lang yan. Ang nagpamahal lang dyan yung binili kong boneless. Pero kung yan lang naman mga Koblax, ayos lang. Budget meal lang yan. Pwede na yan, tanghalian. Lunch ko yan mga Koblax. Kaninang umaga, yung breakfast ko yung itlog. Yan, ito ang lunch ko naman ngayon. So, ayan na. Konting mikos-mikos na lang to. Tapos na to mga Koblax. Yun, ayos na to. Sige na mga Koblax, magpiprito na tayo. Ayan na. Yan, ito yung boneless na bangus mga Koblax. Kanina pagbili ko, binabad ko na suka at saka bawang. So ayan, magpainit na tayo ng konting mantika sa kawali. So ilalagay na natin. Nilalagay ko na yan mga Koblax habang hindi pa mainit para hindi magtilapsikan. So ayan. Prito-prito muna natin. So habang nagpiprito tayo mga Koblax, malapit na rin yung kanin. Saktong-sakto. Pagkatapos nito, bakbakan na naman. So mga Koblax, palambing naman kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos. Yo! Yon, maraming salamat po. Okay na to mga Koblax. Yan na mga Koblax. So, luto na. Nalupat kasi kanina, di ko na nabidyoan nung binaligtad natin mga Koblax. Yan na po yun. Mga Koblax, salamat po sa panonood. Hanggang sa muling videos ko mga Koblax. Bye-bye. See you next vlog mga Koblax. Bye-bye. Salamat.